Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 28, 2023, Friday. At welcome po sa The Stock Market Today. Ang ating balita ay isang special report mula sa RRHI. Ito po si Benji Chidoro, isang retired bank officer na nag-start mag-invest sa Philippine stock market noong 2007. Araw-araw ko po binabalita ang pinaka-latest news tungkol sa inyong paborito at pinaka-aktibong stock sa Philippine market. Kung gusto niyo po ng content, naimbitahan ko po kayong mag-subscribe. Kung meron po kayong stocks na gustong ipa-review o may mga tanong tungkol sa Philippine stock market, i-comment niyo lang po sa comment box at aking ipa-prioritize. Hindi po ako financial advisor. Ang mga sinasabi ko po dito ay hindi po financial advice. Huwag kayong alis dahil babahagi ko sa inyo ating financial headlines at ang resulta ng trading sa ating PSE ngayong araw, April 28, 2023, dito lamang sa The Stock Market Today. Ang ating headlines ay matatagpuan po sa BDO Securities. Sa sectoral and company news, RRHI first quarter core net income rises 2.6% to 1.1 billion. Metro Pacific to the list after 48.8 billion tender offer. So ang tender offer po niya ay 4.63 per share and it will commence next month up to June. Yun po. At may mga tanong po tayo sa Metro Pacific, abangan niyo po yan. Meron po tayong mga subscribers na meron tanong at sasagutin po natin yan. New consortium proposes 100 billion na IA upgrade. So, ang next topic natin ay Robinsons Retail Holdings. So, improving margins aiding bottom line at reopening momentum strengthen SSSG's favorable mix boost margins. Ito yung same-store sales growth or SSSG. Management keeps growth outlook and there is a reiterate buy at a target price of 85 pesos, which is the previous target price and remains the target price, or a 53.55% upside. Okay, so yan po. Sinilip lang po natin ang news for the day plus Metro Pacific nasa 4:45 na po at 11:19 in the morning. At ang ating index I think that our index is up. Nasa 6616.84, it's up 33.16 points. So I'll be back later as the market closes. Don't go away. The PSE index gained 41.40 points or 0.63% up. Nasa 6625.08. Kahapon din po ay gain tayo. About the same percentage. 0.66 naman kahapon. Ngayon ay 0.63. So, sideways to bullish na po ang ating index. Market activity, 102 ang umabante, 100 ang umatras, 43 ang hindi nagbago. Ang all-share index umakyat din ng 0.67%, samantalang ang sectoral indices ay mixed. Ang financials, mining at services ay bumaba, samantalang ang holding companies, industrials at properties ay umakyat. Pero mas malamang po na umakyat ang mga sectoral indices dahil up po ang ating index. Most active stock po ay si BDO, pangalawa si Metro Pacific, then BPI, Ali, SMPH, and SM in that order. Pero tignan po natin, ang mga nag-figure out sa news ngayon, si BPI, si RRHI na maganda po ang earnings, si Ali na nag-gain ng 2.27 or 2.70%, si URC na umakyat ng 1.73%, at si GFC na umakyat ng 2.74%. Umpisa na po natin kay MPI. Nag-resume po ang trading si Metro Pacific today after a trading suspension of 2 days. Up po siya 17 centavos or 3.99%.
So nandito po siya sa taas and it is a doji or shooting star, no? More of a doji pero bullish po siya, no? So yung price po na for 463 ay indicative lang po yun, ano? Wala pa po yung final price. So i-value pa po yan ng independent appraiser and they will come up with a tender offer. So ang masasabi ko lang po dito sa MPI is that it's your choice on whether to sell or not. Kasi po, according to the news and according to this article here, yung presyo po na 463 ay undervalued po. And ang sabi nga nila, 6.97% per share ang book value per share. And ang fundamental value po ni BDO SEC ay 560. Kaya po yung 463 ay napakababa pa rin. Yun po ang sinasabi ng maraming analyst. Ngayon, paano po matutuloy yung tender offer na yan? Kailangan po yung mga shareholders ng Metro Pacific, 2/3 of that will vote for the listing at yung 10% po walang kumokontra na 10%. So 66.6% of the outstanding shares must vote in favor of the listing with no more than 10% of the outstanding shares voting against the listing. In other words, kailangan walang kumontra na 10%. Kung may kumontra po na 10%, hindi po matutuloy ang delisting. Kaya po ang goal ng consortium ay above 90% po yung makuha nilang boto in favor of the listing. So magkakaroon po yan ng special election on whether or not to delist MPI or not. Okay po, meron po akong video na ginawa regarding that. Meron po akong special report on MPI which will answer the question to delist or not to delist, to sell or not to sell. Panoorin nyo po, kalalabas lang po ng video, nauna po ng konti dito sa aking stock market report. So abangan nyo, panoorin nyo na po dahil nirelease ko na po siya. And then NPI is up here, so it's bullish at meron po siyang gap up. So it should be close to 4.63 pero 4.43 dahil inuunahan nyo na po ang delist. So medyo discounted po yung presyo ngayon na mas mura siya at 4.43. So if you wanted to sell now, you can dahil meron pa pong market. Of course, the listing would depend on kung papayag yung minority shareholders, no? So not more than 10%. Ngayon, kung tumuloy yung delisting, magde-delist ba kayo o hindi? So, ang sa akin lang is my personal opinion, ibenta nyo na kung nakabili po kayo at a lower price than 463. Pero kung nakabili kayo at higher price than that, it's your choice whether to take the hit or not. Kasi ang disadvantage po niyan, na-explain ko na po dun sa video, illiquid po yan. Illiquid po kayo. Hirap po magbenta. Maghanap po kayo ng seller at dadaan po kayo ng CORSEC, ng MPI. Wala pong broker dahil wala na po siya sa stock exchange. Nag-delist na po siya. Okay, so panoorin niyo po yung aking special segment. So yan po si Metro Pacific. It's near resistance sa 451. And then, overbought na po ang stock dahil ang RSI po niya nasa 72.47. Next, we have RRHI. RRHI, green engulfing candlestick. It is a green engulfing candlestick with volume breakout of sorts. Pero more than 2 weeks ba ito? April 14, yes. So, breakout po ito. At we may see some upward movement ahead with RSI at 55.21. In the meantime, kung gagawa po tayo ng parallel channel dito, gagawan po natin to. Na-break po niya yung pinaka-resistance niya. May slight overshoot lang po, but basically,
na-break po niya yung pinaka-resistance ni yan. So, ang pinaka-resistance po nasa 53.98. So, nasa little higher than resistance. Yun po si RRHI. So, may recovery po siya. Silipin po natin ang fundamental price ni RRHI. So, nasa consumer po siya. Robinson's Retail Holdings, may buy rating po siya with a target price of 85 or 58.7% upside. After that is si Ali. Si Ali, sabi ko sa inyo, is magandang bumili. Yan, umakyat na po. So, just slightly up. Pero ang support pa niya nandito pa. So, pwede pa po kayong bumili dahil support area pa rin po yan. 26.05. So, 26.65, medyo umakyat na po, no? Pero malaki po yung potential upside niya. Ang resistance po nandito eh. 28.90. So, pwede pang malaki pa po ang upside ni Ali. URC naman, patuloy na umakyat si URC. Yan. Nasa 147 na po si URC. At it couldn't break the resistance at this point, ano? Kasi para siyang parabolic movement eh. Kung titignan niyo po yung ating blue line, curving siya. Curving. Pero yung black line ay halos slightly curved din, ano? So, if we will be drawing a Darvas box, ganyan po magiging itsura niya, more or less, with support at 139 and resistance at 149. Yan po si URC. Pero it's more of a bullish trend itong nakikita natin dito. And then, MPI, RRCI, Ali, URC, JFC. Matagal na natin hindi na-review si JFC. Uy, green engulfing candlestick. May dividenda po siya. 107 pero maliit lang po. 0.49% yung dividend rate. So, ex-date is April 27, which was yesterday. Payment date is May 22. Pero green engulfing po siya. Gaining 6 pesos to 225. And almost resistance level na po siya. Resistance po nandito eh. Nasa 230 more or less ang pinaka-resistance niya. And it's bearish pa rin, but it's approaching the medium term indicator natin, yung blue line. Moving average po na medium term natin. Okay, so yan po ang ating report sa stock market. Month end, ika-28 ng Abril. Ito po si Benji Chidoro nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang sa muli. Stay safe, God bless, and bye for now.